Noon sa isang nayon ay nakasanayan na ang makinig ng mga huni ng ibon na ayon sa mga sabi-sabi ay tanda raw ng malapit na aswang sa paligid. Ganoon pa man, hindi kinababahala ng mga taga roon tuwing nakakarinig sila ng huni na minsan ay kahit pa nga magtatakip silim pa lamang ay naririnig na dahil sa wala namang napapabalita na may inaswang sa kanilang lugar. Sa bagay ay noon pa man, sinasabi na ng mga taga roon na may mga lahi ng aswang na naninirahan sa mismong nayon, ngunit wala namang napapabalitang biktima. Kaya kahit paano ay panatag ang loob nila sa kabila ng bali-balitang may umiiral na mga aswang. Sa isang gilid na bahagi ng nayon na malapit na sa baybay ng dagat ay may mag-asawang naninirahan. Tawagin na lang nating Julio ang asawang lalaki na isang mangingisda at ang kanyang may bahay naman na tawagin na lamang nating Nena na noon ay nagdadalang tao. Pinagkakaabalahan naman ito ang paggawa ng lubid mula sa abaka na ibinibenta naman nila sa bayan. Dagdag kita at ipon ito para sa kanyang nalalapit na panganganak. Isang dapit hapon ay abala na naghahanda ng mga gagamitin si Mang Julio nang makarinig siya ng huni sa may di kalayo ang mga puno ng kawayan. May napadaan na namang wakwak Sa isip ni Julio, Mangingisda ako ngayon. Ikaw na muna ang bahala sa aking asawa. pabirong sambit ni Mang Julio at mahinang napahagikik. Napangiti na lamang din si Aling Nena na noon naman ay nakabungad sa bintana habang nagrorolyo ng mga lubid na nagawa nito sa buong maghapon. Maya-maya pa ay nagpaalam si Mang Julio na aalis na. Kumagat na ang gabi at madilim na ang paligid, pero patuloy pa sa paggawa ng lubid ang may bahay ni Mang Julio. Gamit ang isang gasera na nakasabit mula sa kisame ay malinaw naman niyang nakikita ang kanyang ginagawa. Bukod sa maliwanag na buwan na tumatanglaw mula sa bintana na malawak ang pagkakabukas, umihip ang banayad na hangin at napahinto siya sa kanyang pagkahabi upang damhin ang malamig na simoy nito. Noon ay tumanaw siya sa paligid. Sa malayo, sa taas ng mga puno, may nahagip ang kanyang paningin sa may dulo ng mataas na kawayan. Bigla ang kaba niya nang may makitang bulto. May taong nakatungtong doon. Inaninag niya ng mas maigi habang dahan-dahan siyang tumayo papalapit sa bintana para isarado ito. Kinagat niya ang dulo ng lubid na kanyang hinahabi upang hindi magkalasan at pagkatapos ay tatanggalin na niya ang tukod ng bintana upang maisarado. Ngunit sa pagkakataong iyon ay hindi na siya nakagalaw dahil sa pagkabigla at matinding takot. Nakita niyang mayroong nakatungko sa dungawan ng bintana. Isang itim na nilalang na nakangising nakatunghay sa kanya. Hindi man lang nakagalaw ang nakapanlaban si Nena at tuluyan nang nabitbit siya ng aswang. Sa pagsapit ng madaling araw ay umuwi na si Mang Julio. Galing sa baybay ay tanaw niyang nakabukas ang bintana ng kanilang bahay. Nakasindi ang gasera na mahina ang apoy. Marahil ay maagang gumising si Nena para makapagkape at makapaghanda ng agahan. Noong nakapanhik siya sa bahay ay pansin niya na tahimik at walang anumang kaluskos. Nena, nandito na ako. Pero walang sumasagot. Hanggang sa napansin niya ang mga gamit sa lamesa malapit sa bintana kung saan gumagawa ng lubid. Naaninag niyang wala namang kakaiba maliban sa rolyo ng lubid na noon ay nasa sahig. Tanda niyang makapal iyon noong hapon bago siya umalis. Bakit halos malapit nang maubos ang rolyo nito? Pinulot niya ito habang tinatawag ang kanyang asawa. Ngunit wala pa ring sumasagot.
Nang mapansin niya na ang maputing lubid mula sa rolyo ay nakalaglag pala mula sa bintana. Naaninag niya na nakalatag ang lubid ng tuloy-tuloy palabas sa bakuran. Nagsimula ng kutuban ng masama si Mang Julio at agad-agad niyang kinuha ang gasera at ang itak at nanaog sa bahay upang sundan ang direksyon na tinutuntun ng lubid. Habang napagtatanto ni Mang Julio kung saan siya dinadala ng nakalatag na lubid, ay patakbo na niya itong sinundan hanggang sa makarating sa bungad ng isang kuweba. Patuloy siyang pumasok sa looban at inaninag ang paligid nang makaulinig siya ng tunog ng may ngumunguya kasabay ng mahinang paghinga na waring naghihingalo. Dahan-dahang lumapit si Mang Julio sa pinagmumulan ng mga tunog at doon nga ay naabutan niya ang isang malaking kulay itim na pusa. Nakapatong ito sa tiyan ng isang babae habang nanginginain ito. Ni hindi nito napansin ang kanyang pagdating dahil sa abala ito na kinakain ang kung anuman ang nasa loob ng tiyan ng asawa ni Mang Julio na nakapatong sa isang malapad na bato na nagmistulang lamesa. Walang kagatol-gatol na lumapit sa Mang Julio na sa tindi ng galit at pagkataranta ay agad na pinagtataga ang pusa. Napuruhan ito bago makapagpalit ng anyo kaya hindi na nakatakas man lang. Dali-dali niyang niyakap si Nena at napahagulhol na lamang siya dahil sa kanilang sinapit. Bukas ang tiyan nito at wala na ang kanilang anak at ang ilang bahagi ng laman loob. Naghihingalo ito, ngunit kagat-kagat pa rin ni Nena ang dulo ng lubid na hinabi nito. Namalayan pa rin ang kanyang pagyakap at nagawa nitong makapagsalita at saglit nakapagsumbong bago tuluyang pumanaw. Napabalita sa kanilang nayon ang pangyayaring yaon. Binalot ng takot at pag-aalala ang mga taga-nayon. Wala sa kanila ang nakakikilala sa bangkay ng aswang sapagkat isa lamang itong dayo roon. Marami ang nakiramay sa pagpanaw ni Aling Nena. Hanggang dito na lamang po. Based on true story po ang kwentong ito. Muli, maraming salamat sa panunood at sa pagtapos ng aming episode. Well day. Please subscribe to our channel for more Sci-Ayo stories. Don't forget to hit the like button and share it. Thank you.